Nandito na yung materialis na ating in-order. Sheesh! Umpisa na namin ngayon. Dito yan sa Tulyao. Si Jan Ray. Tura tayo. Sheesh! Right. Standard that, standard. Yun. Chan, Sing. Hi, Kima. Right. Ito yung ginagawa namin kakaro sa Santa Barbara. Streamline, semi-box type. Ano? Sheesh! Panangugto lang naman. Mga kami lang. Kanya-kanya pwesto. Panagpainawa. Alas 12. Alright. Yan o. Alas 12 na. Oras na ng pahinga. Kakatapos lang namin kumain. Siyempre dito ako. Ano, daanan niya no. Fox. Kaway-kaway naman dyan. Alright, Seng. Kaway-kaway, Seng. Alright, yan si Utol. Siyempre, matutulog na rin ako dito. Alright. Daanan yan, partida. Okay. To the ball game. Magkatrabaho na ulit kami. 1:15 na, 1:15. Back to the ball game. Ayos lang ba, Seng? Ayos lang yan si kapatid. Fox. Toy, larga lang. Right, larga na kami. Yihi. Dilak may kami ni Seng ah. Dila. Right. Alright. Diyan ka. Diyan para tayo. Ito, isang saka na lang yan. Isangan na lang yan, Raptor. Tapos, lilipatan kami sa kabila. Tapos, sapatos, tatag na ng parlina. Alright. So, yun, kakaro. Nakapagsapatos na kami. Or, tinatawag na connecting. Yan, bracket ng ating Seapardins. Yung malapit na to. Pag nadali namin to, isusunod namin yung sa taas. Yan o. Streamline, box type, semi-box type. Alright. Sheesh. Si Christian, maglalatag na kami ng parlina. Tapos na naman ang isang araw. 4:40. Ligpitan na. Right. Si Christian, no? Nagliligpit na si Christian. Siyempre, maglilipit din tayo. Kasi, okay lang. Si Utol. Alright. Malawak din to, malawak. Yan o. Tatlong ano to, bali 5 ulo. May isa sa tiris. Going sa isa. Alright. Ito yung pinakaibabaw. 5 ulo to, 5 ulo na ating gagawin. Sa naman ang isang araw. Alright. Grabe.